lasing na kanina pa. Kala mo ba di ko napapansin na nakatitig ka sa'king mata? Ba't kung makatingin ka sa'kin parang may balak ka? Gusto mo bang tanungin? Alukin ako ng alak pa. Whoa, why you calling me up, baby? Are you crazy? I'm like, whoa. Why you telling all these ladies you're my baby? I'm like, whoa, hold up, di kita kilala. Whoa, back it up, baliw ka na ata. Pag-usapan natin to, masyado na kasing magulo. Mahal pa rin naman kita, pero parang labo na talaga. The way you look into my eyes, I know you want it. Huwag mo kong subukan, dare me, I will take you home, yeah. Bago pa maubusan ng tao, uminom na tayo. Huwag ka nang magpakipot, sayawan mo na ko. Umaga na naman at ikaw ang katabi. Bakit ba andito pa? Di ka ba umuwi? Sabi pagod lang talaga, gusto magpahinga. Umaga na naman kami natapos kagabi, yeah, yeah. Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna. Huwag mo muna ko nasabayan, kasi mas lalong lalabo ang paliwanagan. Bakit ang daming sinasabi ng mga tao sa paligid? Kasi tiro tayo pag lumayo ka na. Ako daw ay sinungaling, lolokohin ka. Maghimay-sindihan mo, tas ipasok mo, repeat. Maghimay-sindihan mo pa. Tayo hindi susunod sa tadhana. Halika na't kumapit ka. Tayo di naman ang magkakasama. Kaya mo yan, huwag kang matakot. Una kung di ka mapapagod. So baby, can I dance with you tonight? Let's dance with you tonight. Can I dance with you tonight? And dance with you tonight. Tayo ay sumabay sa alon. Ang pag-ibig kahit saan umabot. So baby, can I dance with you tonight? Let's dance with you tonight. Can I dance with you tonight? And dance with you tonight. Kaya ngayon huwag kang matakot, pangakong di ka mapapagod. So baby, can I dance with you tonight? Let's dance, dance tonight. Dance, dance with you tonight. Dance with you tonight. 너 뭐야? 몇 시야 지금? 찌꺼기가 엄청 많이 나온단 말이야. 야, 너 내가 진짜 분명히 얘기하는데, 야, 너 이거 내가 전자레인지 이 세상에서 제일 잘 청소 잘하는 거 알아 몰라? 전자레인지 봐봐 이거 봐 자세가 이거 봐 이거 봐 찌꺼기가 엄청 많이 나온단 말이야. 싹 청소해가지고 오늘 그냥 줄이거든? 손님 엄청 올 거니까 각오해. 에어컨 필터에 먼지 많이 낀 것 같은데. 야 정신별! 맞아 내가 너 의심했다. 야 너 알바 처음 온 날 돈이 다 없어졌는데 내가 어떻게 의심을 안 하냐? 그리고 너도 잘할 거 없어. 전화를 왜 꺼나? 배터리 다 돼서 꺼진 거임. 주소는 왜 잘못 써? 원래 글씨가 그래요? 5랑 6을 그렇게 헷갈리게 쓰는 사람이 어딨어? 여기요. 잘 갔다 올래. 화낼 게 아니라 사과를 해야 맞는 거 아닌가요?
sa tadhana. Halika na't kumapit ka. Tayo di naman ang magkakasama. Kaya mo yan, huwag kang matakot. Pangakong di ka mapapagod. So baby, can I dance with you tonight? Let's dance with you tonight. Can I dance with you tonight? Let's dance with you tonight. Tayo ay sumabay sa alon. Ang pag-ibig kahit saan umabot. So baby, can I dance with you tonight? Let's dance with you tonight. Can I dance with you tonight? Let's dance with you Kaya mo tonight. yan, huwag kang matakot. Pangakong di ka mapapagod. So baby, can I dance with you tonight? Let's dance, dance tonight. Dance, dance with you tonight. Dance with you tonight. Pa, tayo hindi susunod sa tadhana. Halika na't kumapit ka. Tayo di naman ang magkakasama. Kaya mo yan, huwag kang matakot. Pangakong di ka mapapagod. So baby, can I dance with you tonight? Let's dance with you tonight. Can I dance with you tonight? Let's dance with you tonight. Tayo ay sumabay sa alon. Ang pag-ibig kahit saan umabot. So baby, can I dance with you tonight? Let's dance with you tonight. Can I dance with you tonight? Let's dance with you Kaya mo tonight. yan, huwag kang matakot. Pangakong di ka mapapagod. So baby, can I dance with you tonight? Let's dance, dance tonight. Dance, dance with you tonight. Dance with you tonight. 야, 너 내가 진짜 분명히 얘기하는데, 야. Fly me to the moon. Let me sing among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, take my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true.